Good day everyone! For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa at maglagay ng banner art sa ating YouTube channel. Guys, hindi ko na patatagalin, umpisahan na natin. So, punta tayo guys sa Play Store. I-download natin ang PixArt. Ayan, meron na akong PixArt. And then, sunod yung Photo and Picture Resizer. Ayan, ganyan guys ang itsura niya. So guys, punta tayo ngayon sa PixArt. I-click nyo ang kulay purple. Ito siya, yung plus sign. So, hanapin natin yung dinownload natin kanina. Ito. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, yung pinaka dark gray. Ayan yung pinaka safe area. Ito. Ito yung pinaka safe area kung saan dito natin ilalagay yung ating gagawing banner image. So, huwag kayong lalagpas guys. Mag-add photo na tayo. Ito yung dinownload ko na kanina na background sa Google. Ayan. I-adjust natin para magkasya. Dapat guys, wag po kayong maglalagpas. So, ayan na siya guys. Okay na siya. Click nyo na yung save sa taas. So, mag-text na tayo. Ayan. I-adjust natin. Maglalagay ako ng stroke. So guys, may font din dito. Bahala na kayo kung ano yung gusto nyo. So yan, okay na siya. Yung sa akin. Hindi ko na siya papalitan. Click nyo ang color. Ayan, mamimili tayo dito. Ayan. And then yung stroke. Yung white na lang. At lalagyan ko siya ng style. Yung bend. Ayan. Ayan. So, ganyan guys. At magdadagdag ako. So, ayan na guys. Yung color ulit. Mamimili tayo dito kung anong kulay. So, ito na lang. Yung blue na lang guys. Ayan. And yung stroke, white. Ayan. And then, i-click nyo yung check sa taas. So, i-save na natin siya. Ayan, nakasave na siya. And, punta na tayo guys sa ating dinownload kanina na photo and picture resizer. So, i-resize na natin yung ating ginawang banner image. Select photo. Ito. I-click nyo ang resize. So, dapat guys, yung size ng ating banner art ay
2048 by 1152. Show more. So ito siya guys, 2048 by 1152. So ayan. So okay na siya, nasa gallery na siya. Guys, punta kayo sa Chrome, i-search nyo ang youtube.com. Wait lang natin guys. Ayan. I-click nyo ang tatlong dot dito sa gilid. I-check natin kung naka-desktop site. Kasi gamit lang natin guys is cellphone, so dapat naka-desktop site. At yung ating profile icon, i-click nyo siya. I-click nyo din ang YouTube Studio. So ito na guys, yung aking channel dashboard. Hanapin lang natin sa gilid ang customization. Ayan, i-click nyo siya. And then yung branding. So ito na siya guys. So i-upload na natin yung ginawa natin kanina. I-click natin yung upload. Ayan na siya. And done. After, i-click nyo ang publish. And go to channel. So ito na guys, yung aking channel art. Ayan. So madali lang siyang gawin guys. Sana guys may natutunan kayo ngayon kahit paano dito sa aking video tutorial. At kung mayroon man, please like, comment, share, and click the subscribe button. And hit the notification bell para updated ka lagi sa aking mga i-upload pang mga video. Thank you for watching!